ka. Hanggang malatiya mo. Okay, boss. Na? Ali, bayo kasali, tawasan may sagli po talo. May kanto ya. Ang sagli boy. Masih yun. Pinagbabawal na teknik yan eh. Na. Ito ang mekaniko ng traktor ata. Wah. At kaya mandar, boss. Wah. Kaya naman siya, ginanang gas talaga. Mandar ya? Mandar yan, boss. Ay ba? Ay, mga palpagay pa yan. Ay ba? Wow, mga palpagay. Mandar yan. Wala lang boss ko oh. Mandar yan. Good morning, good morning. May gitara man. Oo. Traktor nito, magkakaya ng jackpot. Ano kaya nagdalang mga yan? Tama niyan. Ano may nangyayari yan? Balang palaman awas kayo din eh. Oh boy, yeah. Ano rin? Yeah. Gas me, gas me. Okay. Wow! Tama na! Pagalingin ang driver! Good morning Kabalen. Ano yung baon namin, Jo? Ha? Ay, paksi bangus. Paksyo na bangus. Oh! Mga bangus. Ah, ang bango. Daming ano, sili. Ikaw, ay ko makapagpatulong ka pa na yan. Wow, ikaw ba? Kamalago. Kaya malinis na. Kaya malinis yung tubig, PVC. Buriyo pa niya malagon eh. Na. Diretso yung Mariel ganito pa rin may papamalengke yan. McDo na naman natin yung almusal. Baka mo, boss, oh. Wah, eh, Boboy talagang brand ni McDo eh. Pati may balo mo. Pati Jollibee yung almusal tamo eh, mangan. Wah, branded yo. Loyal ka kang baklo. Loyal ya. McDo, baka naman. Pwede may magobra yung lalabas tayo. Na? Mas buri mo gan? Mas buri na kanong konto na gan. Ni McDo pa niya. Ah, tama mo agad eh. Ha? Hindi ang pabulan sa amin. Kwanto sawan eh. Ali. Ali na nang kita durot ng popota. Takala gagawang balik kita. Muna magpakauling la naman. Na? Gagawang ay durotan ko lang. Na? Punta naman mo yun, pala McDo. Na? Wow, ay panemak dog yan eh. Shout out kayang asawa ko. I love you to Singapore. Wow. Shout out engineer. Engineer J. Amis nakatakan no? Na? O pa dyan magluto yan lata mo. O bisita kayo niya. Na? Rini mas natin lang rin eh. May talwilan eh. Alin para kayo, matas na pressure rin eh. Wow. Hindi pag obra may porak boss, siya naman pwede man din. Okay nyo? Ay kasilan. Siya naman. Gabon? Wow. Kung sigarilyo, pang sisindigan dalan, bawal. Parang bawal ka rin eh. Gabon, nakapil. Anong pinabantag yung porak? No kung may kubrang yung porok ka rin. Ay tapos, pepa-dribble din ng pepa-dribble kayo nila. O malamig basketball kayo ka rin eh. Boss, Dribble kayo pasa. Sabi mo. ikaw! Akaliwana na rin. So kaya ka lang pegobran. Akaliwana na. Kaya bundok na eh. Oh! At masaya na natamoya pang sisindigan dalan, bawal pala ako. Pagmulta. Wala ko dyan. Kadawit yung kagyang gulis mo. Tama yan? Yung kagyang dalaning gay. Baba! Pero naman yung mga yan. Wow. Pala makaparada ng mga yan. Magparada ka mga yan. Wow. Marap ka ano, matiga ka, pandiyan makakain ka. Wala naman Tama lang yan? Good morning, Kabalen! Almusal. Mangan. Nangulam yo. Ay, ang dami oh. Na? Piyesta malati. Wow, piyesta malatipin. Yan, balay boss mataken. Mas mata, marap ko. Ay, wapogi na.
Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Ay, karakal bakal. Naman sir. Alibat na kami. Gusto ka naman ko pa ba ako mag-bro? Na. Mga na yung plano tayo kayo ni. Lasakan tayo ng to din ba ipadere niya. Pwede mo ba? Na. Ang datang niya rin pero yung lasakan. Oo. Pero kung natapay ito makasako siguro niya. Ano ba? Pala ko ito makasako ito. Ano ba? Tutimburi ko ang boss matapat eh. Ako baluan. Ikaw anong kanang kamay ng engineer na ako eh. Yung balo. Ikaw anong kanang kamay na. Aw. Bab, lalagyan mo bab. Florian. Florian. Hawa. Kaya pangay libat mo nga. Huwag yung malakwang ka eh. Basta naman ng gabon eh. Ha? Ang problema tayo niya po itong mag-isa ni Kenny mo taka ka rin. Benny, nung dala rin ganito, Benny kay napaglaparisan mo sana kita. Eh, lusad ng tayo na? Lusad yapo? Lusad yapo, no? Yan, nakalit. Ano? Lawin kayo sabi ito mga lakal niya. Tang, ay, chuyan eh. Wah, ali kasi itang masantiaga mo, mangailangan lang palambak yan eh, may nga binagikin eh. Oo boss. Kasi kaya hindi ka yan eh, sa menton de. Patag. Wah, banta magpatag yan, na. Ito lang kayo sagi. Boss, sa chiba pa? Sa chiba pa? Rolay wata? Halayo? Ay, Bob! Good morning, good morning. Oh, mga bigyan, pasbayo kita na. Hindi ka dyan pag meron ka mong mo. Ayaw pala, hindi naman tayo. Maganda mo pala. Wala siyang ngayon. Tapos nakakita ka, Maili, masaya na ako. Na? Ano yan, karakal? Almusal pa yan? Bigay na po kita. Lemon na na yan. Grasya, bakpa, dakal na yan. Kaya mami po yung nga mami ano. Wow. Ang iragi dyan, sabi pa naman, buti na uksero. Wow. O sige, kaya hindi ko napadala na. Kaya ilapin na kasosyo mo rin. Na, pwedeng galing, kapang na ako. Bali alo kayo. Ito nga mo no kaya kanong mangailangan ko may itong makisosyo kaya magkabi ako. Parang ko sabi nito tsaka ako nakita pag merienda na. Okay, thank you. Paborito ko yung pwesto mo ngayon, Boss Mata. Naya ako, kaya ka ako eh. Na? Siyempre. Pachecho engineer ka, makasali ko ka kaya eh. Pachecho na magkilitso ka rin. Yun yung burik kaya ka, Boss Mata. Ako brother kaya kanto. Awa.
Utang na. Boy! Unahan may katsapila na kayo. O, saan na yan? O, itong patira ng architect, kuya mo. Pero kepit may basa. Yan ang tirata ito kaya. Ngayon ya? Pwede ah. Oo. Okay pa. Malapit yakin eh? Yan yan sa tabi lang. Ay? Ayun daw sinundo. Oo. Kasi ka ba yan? Okay ni Mina. Nung siya ba nga misalita na malinis mo rin? Malinis po. Kaya along the road naman. Oo. Aling gabon malinis. Wah, Oo. brown. Kasi may miyala akong parang kuselo kaya ang pong kain. Paano mo na magkembangan yan? Sa kami nakalag. Pito? Pito? Oo. May nga barala pa eh. Tami nga baraya. Kami nga pito eh. Inimas kanyini. Papilanin natin isa. Pangsyam. Kita. Na? Ali, kaya pa yun. Siyam. Saka pito pang 16. Pang 16 siya kanya nila. Ito ko lang, upumak doon eh. Wow, 19 ganda. Ay ba? Gagabak yun? Na. Oh, ay ba? Ay, wala po ta. Kinaliwa sa ere. Moreta shooting. Awa. Ay, kasaan ang depensa? Magaloya pala niya. Na. Sayang guardian, wala kiti-kiti ya. Oo, sa ikang guarda, diyan magalaw ka. Ang balo ka munti. Oo. Wala po ta? Na? Oo. Ang dalam ka na kayo. Hinggain nyo nga panibiyaya. Ano yung partner ko? Mamimili ka ng kilom. Legenda ako lang din. Legenda ka niya. Malambot partner. Ali? Malambot din naman makabara. Eh baka bro. Hindi ka na ako kayo boss. Hindi. Makabara. Kami na din boss yung barak ka na. Lululak kayo. Unin kaya niya. Baka pakaya gulungin kaya. Kaya ka. Kaya mo yung pisang nako. Ano yung makakuko eh. Bagay na kalapit ka na ako. Makukuya na boss. Nandun. Oo, yun na. Ay, dyan na ng kiyote. Jinjak Bisan mo. tumuro. Na? Ay, bisan tumuro. Gulungan mo. Na niya nga bitang kami ang oras ko eh. Na? Pupunta pati gawin eh. Lumakad. Wala na ba? Malari po ko na yan. Na? Malari po ko na yan. Pati mas mapray po ko. Na? Malari po ko na yan. Awa, sige. Halika kita na kayo magkaya kanyan eh. Kaya ito. Patang mo din ito. Ba? Ah, dyan ako. Sige, karin ka lang. Halika baba na nini. Alam mo ano. Alam mo. Na? Wah, halika. Ito kababa na ka rin. Oo, karakal na. Yan kung balaki ka. Bukas naman niya kung balaki ka. Palaan na ka no? Dam. Yeah. Okay. Baba.